kanya kasi makikita mo yung itsura mo dun sa... Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan. So, this is it. Meron na akong vlogging camera. So, thank you sa nag-sponsor. Alam na kung sino ka. Ayan. So, for today's video, ay mag-unboxing ako ng nabili nating vlogging camera, which is ito yung Casio exilim zr5000 with flip screen na perfect para sa mga vlogging nag-uumpisa dyan. Ayan. So, vloggers na nag-uumpisa dyan. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga accessories na kasama dun sa camera. So, without further ado, let's get started. Ay, wow. So, ayan. Eto na yon. So, ang gamit ko ngayong camera ay yung phone ko, which is Oppo F1s. So, eto na yung ating vlogging camera. Tadaan! So, ayan. Ayan siya. Casio exilim ZR5000 with flip screen. Yan. Automatic po yung nag-on kapag... Ayan ang itsura na. Ayan. Automatic po yung nag-on kapag i-flip mo na siya paharap sa'yo. So, ayan. Nakaharap sa inyo yung lens ng camera natin. So, i-close ko lang ulit. Ayan. Naka-on na siya. So, papatayan muna natin. So, ito yung box niya. Ito. Ayan. Ang sabi dito, meron siyang 12.1 megapixel, 19mm wide angle lens, 5x optical zoom. Meron din siyang super clear LCD which is 3.0/7.6 cm and 10x SR zoom. Ayan, FHD movie. Ayan. So, ito na yung ano niya. So, pag sinabing Casio, it is made from Japan. So, titingnan natin yung accessories niya sa loob. Ito yung kasama niya. Ito. Yung charger ng ating camera. Ito yung manual niya. Yan. Kung may mga katanungan. Siyempre, hindi naman natin lahat nababasa. Tsaka tamad naman tayo magbasa. So, nanonood na lang tayo ng mga YouTube tutorial pagdating sa mga ganyan. So, ito yung mga kasama niya. And then, meron siyang kasamang tripod, which is ito yung ginagamit ko ngayon. Ayan. So, ito na siya. So, titingnan natin yung quality niya. Ito yung kagandahan sa kanya kasi makikita mo yung itsura mo dun sa camera. Ayan. Kapag nagdadaldal ka, ayan. Tsaka, ayan. Magsi-selfie lang ako. May option din yung pagkaano niya. May option din ng pagpindot ng button. Kung gusto mo naman dito sa taas, meron din. Meron din dito sa harap. Ayan. So, picturean ko kayo. Ayan. Naka-flash siya. Naka-flash. Ayan. And then, napaka-handy niya. Ito yung gustong-gusto ko sa kanya kasi maliit lang siya. Tsaka hindi siya mahirap bit-bitin. Hindi siya mabigat. Hindi katulad ng mga DSLR na ang lalaki, ang bibigat, ang hirap ng mga ang lalaki ng mga bag nila. Ito kahit yung niya, ito din yung kasama niya pala, sorry. Ito yung bag niya, camera bag. So, alam kong hindi talaga itong original niyang camera bag. Which is, second hand ko lang palang nabili to. So, hindi ko pala na-share sa inyo. Second hand ko lang siyang nabili sa Facebook page ng selling about camera for sale. Doon ko lang siya nabili. Nagba-browse lang ako doon at nakita ko na nga to. So, hindi naman ako nagsisi sa nabili ko kahit hindi naman siya kamahalan. Actually, pasok siya sa budget ko, which is, ang budget ko talaga is nasa 10k lang. Pero nabili ko lang to ng mamaya na. So, magsi-selfie muna ako. Ayun na. Kalimutan ko na mag-selfie. Papakita ko lang sa inyo yung difference. So, ayun na. Ayun, okay na.
makikita niyo yung red button. Yan yung ating video. Pipindutin nyo lang kung gusto nyo mag-video. Then, yung Wi-Fi logo. Kung gusto nyo mag-send ng inyong image and videos to your phone, pipindutin nyo lang yan. Next. Wide view photo. So, ito yung reviews, video test ng ating indoor video. Dito ako ngayon sa bahay. Yan. So, medyo madilim. Medyo madilim, pero may ilaw na konti. Ayan. So, ito yung pinaka-contrast ng kanyang video. Ayan. So, itatry natin sa labas kung maganda ba siya, maliwanag ba, ano ba talaga. Ayan. So, eto na siya.
nyo guys, kung gusto nyong bumili ng vlogging camera at wala naman kayong budget. So, ang masashare ko lang sa inyo, sumali kayo sa mga page na nagbebenta ng mga phone camera. Search nyo lang doon, camera for sale. So, marami na kayong makikita doon. Click nyo lang, update lang kayo. Makakahanap din kayo ng swak sa budget nyo at check nyo rin bago nyo, mas maganda makipag-meet up kayo, i-check nyo muna bago nyo bilhin. So, eto, yung asawa ko kasi bumili nito. So, siya yung nakipag-meet up. Pinapili niya lang kasi ako ng gusto ko at swak dun sa budget namin. Which is, nabili ko lang to ng 6.5. So, ayun. 6.5 lang siya. Which is 6,500 ko lang siya nabili. So, worth it na kasi meron siyang flip screen na kailangan ko talaga. And then, may tripod na rin. Kung nag-uumpisa pa lang kayo, okay lang naman na mag-umpisa kayo sa cellphone, katulad ng mga ginagawa ko. Nag-umpisa lang din naman ako sa cellphone. Tsaka, nagkaroon lang din ng budget bumili ng ganito. So, hindi man kayo pambili ng mga mamahaling camera, mga DSLR, why not, diba? So, itong tips na to para lang dun sa mga estudyante at nagtitipid talaga. Gusto lang talagang makabili ng murang vlogging camera. So, ayun lang yun guys. Sana may mahanap din kayong katulad nito. Ayan, may flip screen na rin siya. So, yun lang yun guys. Thank you for watching at sana may natutunan kayo sa video na to. At kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe naman. So, mag-road to 500 na pala tayo. Thank you guys. Thank you for watching. At sana may natutunan kayo sa video na to. At may na-share din ako sa inyo. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update ka sa aking mga in-upload of videos. Ayan. So, that's it guys. Thank you for watching. Bye!